Good morning, class. Good morning. Good morning. Good morning. Hala, yung ano, napansin ko dun sa machine problem 4. Konti pa lang yung nag-submit. Anong nangyari? Nahirapan ba naintindihin yung ano, yung problem? Si Daniela, nakuha naman niya yung logic ng ano, ng problem. How about the rest? Jude, ay deadline today. Ayan. Okay. So, yesterday, pumunta dito yung dalawa. Hindi ko alam kung pupunta ulit sila today. Si Harrison, tsaka si Andrea. And according to my class record, meron pa rin ilan na hindi pa nakakagawa ng PT, yung ano performance task nila. And then today, I think I'll just be discussing about your performance task number 2 for the fourth quarter. I-discuss ko muna saglit before ko i-discuss yung next topic natin. Kasi yung performance task na yan is manggagaling siya dun sa mga past modules ninyo. So did you take a pinicturean niyo ba yung ano yung card ninyo nung nag-card day? May copy na ba kayo ng grades ninyo nung card day? Meron na, ma'am. Okay, naka-ready na. So for your performance task, manggagaling siya dun sa third quarter na ano na grade ninyo. So for subject, wait, I'll be sharing the screen. Wait lang. Explain ko muna para mas maintindihan yung performance task. Mas maganda pa rin talaga pag ano, pag face to face kagaya kahapon, explain ko ng maayos dun sa dalawa. Ayan. So from here, your performance task, it will be basing from your report card, third quarter. So I want you to create a program that will prompt the user to input your first name, middle name, last name, and all your subjects with grades. So kung ilan yung subject ninyo, kung 8 man yan or 10, kailangan naka-program lahat siya. And then, pag na-input na ninyo yung first name ninyo, middle name, last name, tsaka yung subject ninyo with the grade, mag-output naman siya. I-output niya yung name ninyo, yung subject with the grade. Iko-compute niya yung general weighted, general average ninyo. And then, yung descriptive rating of your general average. Kasi, in every general average, may mga ratings yan. Kagaya niyan, halimbawa, oh. Yan. So, 90 to 100, it is outstanding. So, dito papasok yung ano, if-else ninyo. So, if, di ba, if 90, if average is, if yung average ninyo is, less than 90, I think, ganon. If less than 90, outstanding. Yan. Else if, yan. Dito naman napapasok. Else if naman, yung average ninyo, titignan naman na niya kung in between siya ng 85, very satisfactory. Else if again, 80, satisfactory. Else if again, hanggang sa makita ninyo, hanggang dito sa 74 below, did not meet expectation. So, I want you to submit a screenshot lang ng code and then the output. So, your output should look like this. So, enter your first name, enter your middle name, enter your last name, enter your grades in math. Hindi ko kasi kabisado lahat ng mga subject nyo, kaya apat lang yung nilagay ko dyan eh. Pero, if you could recall, ginawa na natin to before. Hindi ko lang alam kung anong discussion natin to before. Kung na-screenshot ninyo noon, is nagawa natin to kung paano nakuha yung average. So, of course yan, i-add lang naman niya yan. I-add niya yung mga subject ninyo ng math, comp ed, science, Filipino, and then i-divide niya yung 4. So, that will be the average. So, pagka-input niyo yan, ibabalik naman sa inyo ng console ninyo kung ano yung in-input ninyo.
So, kukunin niya lang dito is yung middle initial na lang siya. Ayan, your first name, your middle initial, and then your last name. So, eto nang galing na to sa ano, sa performance task 1 ninyo, yung naglagay kayo ng char. Ayan. And then, of course, i-re-return din niya kung ilan ba yung grade mo sa math, grade mo sa comp-ed, sa science, parehong science na nakalagay. Dapat to Filipino. And then, i-co-compute niya yung general average mo. And then, from that, your general average, titignan naman niya based on this descriptive rating. Kung ano yung na-total niya, ito rin naman niya yung output niya. That your general average is equal to outstanding. So, I'll be showing you, meron akong ginawa, pero hindi ipapakita yung CUDA. Ang ipapakita ko lang yung ano, yung output ng JGRAD. Wait lang. Para ano. So, halimbawa, na-code ko na lahat-lahat. And then, I want to run na. Ira-run ko na siya. So, parang ganyan na ilalabas to. Enter your first name. Ayan. And then, halimbawa, yung grade mo ng math, 98, 99, 97, 96. Ayan. Pagka-enter ko na ganyan, i-output na niya agad. Nakuha itong performance task ninyo. Diyan papasok yung ano, yung if else, and then yung greater than, less than ninyo, yung mga operators natin, and then arithmetic operators. Of course, kailangan din natin yung ano, yung input coming from our user, wherein you're going to import. I-import natin yung Java util that asterisk pa rin. And then, of course, since meron itong mga decimal, kasi syempre may mga decimal yan, we already considered na ang kailangan ninyong gamitin is a double. So, ang data type is a double. And then, yung variable, bahala na kayo kung ano yung mga variable na gagamitin nyo. Of course, yung mga names, this will be string. Pero pagdating na ng output dito, this will be char. So, mag-char na dyan. Kasi isa na lang yung kukunin. So, if you could recall kung paano ba na ano natin yung char, di ba? By indices. Nasa index siya. We start from 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Di ba? So, if ano, pag yung, ito yung first natin, yung R, of course, it is the index 0. So, pagdating na ng charat natin, yan, index 0 na siya. Naintindihan yung inyong performance task? Class, before tayo mag-proceed sa new topic. Class, hello? Naintindihan ba or hindi? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, naintindihan. Okay, let's proceed to the topic. So, this will be, ito yung performance task ninyo. Malaki yung grades po ng performance task compared sa mga normal lang na machine problem. Kasi dito, lahat na ng mga operators na ginamit natin is magsasama-sama na lahat dyan. Okay. So, let's proceed to the new topic. So, for our new topic, it will be we will be discussing about repeating functionalities wherein may gagamitin na tayo para halimbawa if we want to output yung lahat ng mga alphabet, pwede na siya in just a click of your hand lang. Isang click mo lang, halimbawa you want to print 1 to 10, paglagay ka lang ng isang number, automatic i-output na niya lahat ng 1 to 10. So, we really need repeating functionality para hindi kada ulit-ulit is nagra-run tayo. Diba? Ctrl-S, then run, Ctrl-S, then run. Pero pag ginamitan na natin siya ng repeating functionality, hindi na. So, it naka-base din naman na yan doon sa code na gagamitin natin. So, for the repeating functionalities, for the learning objectives, you will become familiar with loops. Yan. So, looping tayo.
And know how to create a program that contains one. You will be able to know how to use the break command to end a loop's execution. You will be able to know how to use continue command to return to the beginning of a loop. And you'll be able to create a program that reads inputs from a user until a specific input is given. For example, the number 0 or the string end, after which the program prints something about the provided input, example, the input count, and in the case of number, their sum and average. Kasi pagdating kasi ng looping, pwede kang maglagay doon that if you press Y, yes, mag-stop na siya. So, nakalagay din doon, may mga break din yun. Halimbawa, when you call a customer service, di ba, nag-loop kayo, press 1, di ba? Press 1 to blah, blah, blah. Press 2 to blah, blah, blah. Mga ganon. So, naka-base po yan dun sa code na ano, na casing or sa may switching. So, ipapakita ko yan later. But before that, let's proceed muna. So, we have this loops and infinite loops. So, yung loops natin, pag infinite, pag nagkamali ka ng coding, yung infinite, pag nirun mo siya, automatic na yan na nag-preprint na yan. Pag nag-input ka, wala nang katapusan. Nagiging reason yun kung bakit nagkakalag yung mga system unit natin. That's why we really need to know kung paano ba natin mai-end yung mga looping na yan. So a loop consists of an expression that determines whether or not the code within the loop should be repeated. Along with a block containing the source code to be repeated, a loop takes the following form. For example, this one. This is a while loop. And inside this one is the expression itself. And pagdating ulit ng ating mga curly braces, inside of this is our block of code. So, ganun naman siya lagi. Even the if-else natin, di ba? Dun nga lang sa if-else natin, yung if pag-if dito, ang laman naman ng parenthesis natin is the condition. Pero pagdating ng looping, ang laman naman ng ating parenthesis is an expression. So, but every time you see a curly brace, it is always considered as the block of code. So, nandito yung block of code natin. So, from here, you can see that pwede dito that the content of block wrapped in curly brackets, the block can have an unlimited amount of content. So, pwede dito kahit ano na lahat ang ilalagay mo inside the curly braces as long as it is inside. Yeah. You already considered that one as a block of code. So, kung ano yung nandito sa loob na yan, yun lang po yung ipaprocess ng loop na gagamitin natin. So, ending a loop. Kailangan alam din natin how to end a loop para hindi mag-crash yung system unit natin. Because a loop can be broken out with the command break. Pwede kang gumamit ng break, or pwede ka rin mag-assign ng letter, pwede rin ng press 0 to end, di ba? Or to press 1 to continue, press 0 to exit. May mga ganon. So, when a computer executes the command break, the program execution moves on to the next command following the loop block. So, pwede rin yung break. So, meron din naman yung switch and then the break. That pag nakuha mo na yung case, automatic, mag-automatic na siya na mag-break and then mag-i-stop na din yung looping. So, ending a loop. So, the example below is a program that prints number from 1 to 5. Yan, sabi niya from 1 to 5 daw. So, int number is equal to 1. While true, kasi in every while, the expression inside the parenthesis should always be true. Kasi pag false siya, hindi na niya ipaprocess kung ano yung nandun sa loob ng curly braces natin or yung block of code natin if the expression inside our parenthesis is already false. So, kailangan talaga whatever inside the expression inside a loop should always be true. Yan. So, pag true yan, System.outprintline, ipiprint daw niya yan si number. So, ano ba yung value ng number natin? Of course, si 1. Yan. So, papasok ngayon yung condition natin na if number, so yung number natin is 1, yan, is greater than or equal to 5, magbibreak daw siya. Pero,
pag yung pag ano pag pag naging true na yung number natin is mas mataas kay 5, magi-stop na siya. Pero pag yung number natin is mababa kay 5, maglo-looping siya. Sabi niya dito, yung number natin mag-a-add siya ng 1. So yung 1 plus 1 is magiging 2 na siya. Pag since naging 2 na siya, aakyat uli siya sa ating while loop. Ayan. So since the expression is still true, ang i-output natin will be number 2. So i-check niya yung condition, if number 2 is mas mataas ba siya kay 5, since it's still false, nag-false pa rin siya, kaya magre-represent naman dito si 2, mag-a-add na naman siya ng 1, magiging 3 na siya. So, iikot na naman yung looping natin. Ayan. So, ipiprint na naman niya dito si 3. I-check na naman dito sa ating condition, si 3 ba, mas mataas ba siya kay 5? Since false pa rin siya, mag-a-add na naman siya dito. Magiging 3 plus 1 na siya, magiging 4. Ayan. So, aakit na naman siya kay while. So, si 4, ipiprint niya, and then i-check na naman niya yung condition. Si 4 ba, mas mataas pa rin kay 5? So, hindi pa rin. So, since hindi pa rin, dadaanan niya lang si break, lalabas siya, and then 4 plus 1 na siya, magiging 5. So, 5, ipiprint na naman niya dito sa number natin, i-check na naman niya yung condition. If 5, mas mataas ba siya or equal ba siya kay 5? Since equal, there's the operator equal, it's still, di ba? Pareho pa rin siya. So, magdederecho pa rin siya. So, 5 plus 1. Ayan. So, magiging 6 na siya. Pag nag-6 siya, since false na siya, kasi hindi na siya mas mataas kay 5 eh, kaya magbe-break na siya automatically. Mag-i-stop na siya. Hindi na niya i-proceed. And then, pagka-break niya na doon, sa kanan niya i-output, yung system.out.println ready. So, ganun mag-i-end yung looping natin. Once na-meet na niya yung condition, automatic, sakalang papasok yung break loop natin. Mamaya na tayo mag-code. Explanation muna. Okay. Ending a loop. Okay. Breaking out of the loop occurs when a user enters a specified input or whenever a calculation performed in the loop ends in the desired result. These kinds of programs contain both a loop used to define a section to be repeated and also a conditional expression used to check whether or not the condition to exit the loop has been fulfilled. Users can also be asked for input within a loop. The variables that are commonly used in loops, such as a scanner readers, are defined before the loop, whereas variables such as the value read from the user that are specific to the loop are defined within it. So, mag-i-end ng loop. If you have a GCash account or kahit sa Globe lang, di ba pag nagtatumatawag tayo halimbawa sa 143, asterisk 143, wait lang, asterisk 143 number site. Then, pag kinol natin kay Globe, may lumalabas silang mga menus. Diba? Kagaya niyan. Example kasi niyan, oh. May mga lumalabas sila ng mga menus. Yan. So, pag nag-click tayo, halimbawa, nag-click ako ng number 9 kay GCash, automatic, binabasa din niya yan. Yan, diba? Binabasa din niya yan. And then, meron din sila dito, lahat ng mga number na yan, pag click mo, meron at meron yan katapat. And then, meron din silang number 0 yata yung exit. So, mag-i-end na rin yung looping niya. So, ganyan po yung ginagamit kung bakit kailangan na may looping. Para magko-continue lang yung process. And then, pag ayaw mo na siyang ituloy dun sa process, there's a certain type of code wherein you can end the loop. Pag na-meet na ng condition, that certain code or that certain value na nilagay mo, is the looping will stop automatically or magbe-break na siya. Parang sa relasyon, di ba? May break, may end. Every relationship, there's an ending, di ba? Kahit nasabihin natin, may ending yan, kahit pa ang life natin, there's always an end. Kailangan may meron at merong time na matatapos. Ganon din po yung program. Pag nag-program ka,
may looping and everything, may certain type of code na gagamitin to end that loop or to end that code. My God, napasok yung relasyon. So, dito, yan, ginamitan niya that pag ginamit niya yung Y, the mag-i-exit na siya. As long as hindi mo nilalagay yung letter Y, hindi siya mag-i-exit. Magko-continue pa rin yung looping hanggat hindi mo ginagamit yung letter Y. Yeah. While true, di ba, ginamit natin yung scanner natin. While true, since true pa rin naman yung expression natin dyan, system out that print line, exit. So, Y is exit. So, ginamit natin yung next line. If input is equal to Y, pag equal to Y siya, magbe-break na siya. Mag-i-stop na daw yung looping. Pero ang as long as hindi mo ini-input yung Y, the looping or the yung mga ginagamit na mga question or statement inside the program will still continue and proceed. And then, pag nag-break na yan, na-break na yan, diba? Kasi this is the curly brace natin. Pag nag-break na siya, automatic, sa kanya lang i-output yung okay, let's carry on, tsaka yung ready. Mag-code tayo later, pag nandun na tayo sa while looping. So, returning to the start of a loop. When the execution reaches the end of the loop, the execution starts again from the start of the loop. This means that all the commands in the loop have been executed. You can also return to the beginning from other places besides the end with the command continue when the computer executes the command continue. The execution of the program moves to the beginning of the loop. Kagaya din yan yung pinakita ko kanina. Meron siyang back. Pag clinic mo yung back, halimbawa try ko lang. Tavius, paano ba ito? Wait. Sa bitin ko. Nawala. Asterisk 143 number sign. Halimbawa, dun sa ano, sa rewards na lang. Dun kasi ako sa rewards palaging gumagamit eh. Number 10 yung rewards. So, I choose number 10. So, the looping will continue. Ayan. So, meron siyang 7. We're in the back. Ibig sabihin, if I input the number 7, pag in-input ko na yung number 7, automatic, it will return to the start of the loop. Ganun na siya. Pag sinend ko siya, automatic, it will go back to the main menu. Bumalik siya sa main menu, or it returns to the start of the loop. So, eto kasi nakaprogram kasi ito ng Java, itong ginagamit natin. Yung sa, ano, sa globe. So, this is the example. So, since the expression is still true here, sabi niya, system out that print line, insert positive integers. So, mga positive integers lang daw yung ilalagay mo. If the number na nilagay mo is a positive number less than or equal to 0, sabi niya, unfit number, try again and then continue. Or your input was that number. So, kailangan ang i-input mo lang na number is a positive integer. Pag naglagay ka na ng negative integer, hindi na siya magko-continue. Magbe-break na siya or lalabas. Wala namang nakalagay dyan na break. But it automatically maglalabas na siya dito. Lalabas na siya sa loob ng ating looping. Ganun po yung mangyayari. Pero, pag yung in-enter mo na number is always a positive number, magko-continue at magko-continue siya. Mag-proceed siya at babalik siya ng babalik sa ating while loop. So, kailangan natin itry mag-code. Yun. So, the Java while loop. Kasi, puro while kasi yung naka-example dun sa, ano, sa introduction natin. So, a Java while loop. Ano nga ba yung Java while loop? So, loops can execute a block of code as long as a specified condition is reached. Loops are handy because they save time, it reduces errors, and they make code more readable. So,
So ang Java while loop natin, the while loops through a block of code as long as a specified condition is true. So kailangan yung expression natin dito or yung condition natin is kailangan is always true. Kasi pag naging false yan, automatic magi-stop na yung looping natin. Nasaan yung JGraph ko? Try natin 'to. Wait lang, hanapin ko yung JGraph. Pwede pala si Ben. Kita? Nakikita ba? Yes, ma'am. Yan. So, kailangan dito sa expression natin, kailangan tong expression natin nito or yung condition natin inside our while loop should always be true. Yan. So, balikan natin tong code natin. Of course, kailangan ulit natin gamitin ang ating import Java that util para magamit natin ang ating system.in. Yan. So we created, we use our static scanner, we use the variable console, we instantiate using our new para makagawa tayo ng new object para magamit natin ang ating system.in. Of course, inside our main, ito yung pinaka-main natin, lahat ng magaganap inside our code should always pass sa ating main. And then I declare an integer I with the value of 0. So nag-start ako ng 0. Ayan. So I'll be asking the user to enter a number. And then using the static scanner console nextInt method. So ginamit ko yung nextInt method since the I has a data type of an integer. So pagka-enter ko ng number, limbawa mag-enter ako ng 1. The condition i-check ng ating while loop. I-check niya muna kung true or false. While 1, yan, si 1 ba is less than or equal to 5? Di ba false siya? Ah, true siya, I should say. True siya. Si 1 natin is mas maliit, mas mataas si 5 natin. Since our condition is true, yan, pagka met ng condition na natin na true, automatic ipiprint niya agad kung ano yung in-input natin, si 1. Yan. So, na-input na niya si 1, ginamit natin yung increment, mag-a-add siya ng 1. Diba? Nag-add siya ng 1, so 1 plus 1 magiging 2 na siya. So, pagdating ng ating while loop, etong I natin, naging 2 na siya. Si 2 ba is less than or equal to 5? Since true pa rin siya, i-output niya agad dito si number 2. Pagka-output niya kay number 2 natin, mag-a-add ulit siya ng 1. So, si 2 magiging 3. Ayan. So, the value of I here will become 3. Ayan. Si 3 is 3 less than or equal to 5. Ayan. So, it's still true. Mas mataas pa rin yung number 5 natin. Ia-output na niya agad si 3. Pagka-output niya kay 3, magpa-plus 1 na naman siya. So, magiging 4 na siya. Pag naging 4 siya, magiging value ng I natin will be 4. Si 4 ba less than or equal to 5? So, since still true pa rin, mas mataas pa rin si 5 natin, ia-output niya si ating 4. Pagka-output niya kay 4, magpa-plus 1 na siya. Pagka plus 1 niya, ang value ng I natin will become 5. Ayan. So, since from here na, nagkaroon na tayo ng yung less than 5 is false na siya, pero meron tayong ginamit na equal. So, 5 is equal to 5. Automatic, i-output na niya yan. Magiging 5 yan. So, it will still try. Itatry pa rin niya na mag-plus 1 kasi mayroon pa rin tayong increment here. Magiging 6 na siya. Pero, pagdating niya ng ating while loop, magiging 6 na yan. Is 6 less than equal to 5? Nag-false na siya. Automatic, nag-stop na yung looping. So, ang magiging output niyan, since ang I na value na kanina is ginamit ko is 1, magiging 1, 2, 3, 4, 5. Try natin na i-run. So, enter a number.
enter ko ng 1. Pagka-enter ko ng 1, i-output niya agad 1, 2, 3, 4, 5. Nakuha? Or more example? Example pa. Example 5. Okay. Pwede rin tayong gumamit na mas mataas dito na value. Halimbawa, is 10. Yan. Si 10 natin. And then from here, pwede tayo dito maglagay ng 2. Ano kayang mangyayari? If we'll be incrementing i plus 2. Ano kayang mangyayari pag nag-increment tayo ng i plus 2? Katingin ninyo, if I'm going to increment i plus 2, what will happen? It will loop. Ano yung mangyayari? Ano yung mangyayari pag i plus 2 tayo? Ibig sabihin, mag-i-increase siya by 2's. Yan. Try natin na i-run. Ibalik muna natin dun sa plus-plus muna. Mamaya tayo mag-2's. Dito muna tayo. Try muna natin ito. Okay, give me a number. Mamaya na dun sa by 2's tayo. Give me a number muna para ma-check natin yung condition. 6. Okay. Salang. 6 or 5? 6 na, ma'am. Okay, 6. Pagka-enter ko ng 6, ano yung magiging output? Yeah. Ano magiging output? Pagka-enter ko ng 6, what will be the output? It will be? 6 to 10. Yes, very good. 6 to 10. Kasi, ang value ng i natin will be 6. Diba? Is 6 less than or equal to 10? Yan. True pa rin siya. I-output niya si 6. Mag-add siya ng 1. Magiging 7. So, it's still true. Magiging 7 yun. Mag-add ulit siya ng 1. Magiging 8. Si 8, si test niya. Still true. Pre-print niya si 8. Mag-add ulit siya ng 1. Magiging 9. So, si 9, si check niya. Still true. I-pre-print niya si 9. Mag-add siya ulit dito ng 1. And then, pagka-add niya ng 1, magiging 10 na siya. Oh, i-pre-print niya si 10. Mag-add siya ng 1. But since the condition here is already false, wala na siyang i-output. Hindi na niya i-output yung laman ng ating block of code kasi naging false na yung expression natin or yung condition natin inside the while loop. How about, mamaya na tayo mag-plus 2, mag-decrement naman tayo. Magbabawas naman tayo. Paano kaya yan? Okay, give me a number. Bigay kayo ng number. Ang 5. Okay, let's try 5. Enter ko yung 5. Enter ko yung 5. Ayan. Ano kayang mangyayari dyan? Okay. Ang 5, 1. Ano? 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. What about the others? Anong sagot ninyo? Ma'am, that's a endless track. Ha? Ano yun? Ma'am, magiging negative na yung magiging output. Magiging negative. Try natin na i-run para mas maintindihan. Okay. I-run natin. Then explain natin. Yan. Nag-negative na siya. Kasi, uy, wait lang. We need to stop this one. O yan. Yan na yung infinite looping. Nag-infinite na siya. Ibig sabihin, there's a possibility na nung magka-crush na yung ano natin, yung system natin. So, we need to end that one. Yan.
Ayan. So, meron na tayo yung junk error of code na. So, hindi tayo pwedeng mag-negative ng ganun-ganun lang kasi magkakaroon na tayo ng error of coding. Ayan. Try naman natin yung kanina, yung plus 2. Ay, plus 2. Ayan. Nasagot ko naman na ito kanina eh. So, yung I plus 2 naman, it will increment by 2s naman na yan. So, if I'm going to run that one, nagkaroon ako ng error. Bakit may error ako dyan? I plus 2, tama naman. Not a statement, sabi niya. One error, not a statement. Kailangan may equal. Ayan. Ayan. Okay. So, I'm going to put a number. Mag-start ako ng number 0. Try natin ng 0. Ayan. So, since 0 yung ginamit natin, mag-i-increment siya by 2s. Ayan. Nakita nyo? Nag-increment naman na siya by 2s. Pag gumamit ka naman ng 3, mag-i-increment naman na siya by 3. Pag 4, same true, magano na siya. Ayan. Naintindihan sa part na to, so kailangan dito sa inside ng ating while loop, kailangan una pa lang is true siya. Pag nag-false na siya, hindi na niya babasahin yung nandito sa loob ng code natin. Nakuha? Yes. Okay, magpo-proceed na ba tayo sa ano, sa next topic natin? Okay na kayo dyan sa ating while loop? Yes. Okay, proceed tayo. Hide ko muna yan. Itong do while loop naman. So, magkaiba yung do while loop tsaka yung while loop. Doon sa while loop natin, the condition should always be true para ma-process niya kung ano yung laman ng nandun sa ating nandun sa block of code natin. Ang do while loop naman is that i-print na niya agad-agad kung ano yung nandun inside the block of code before niya i-check yung condition. So kahit pa na false yung condition natin, meron at meron pa rin siyang unang-unang i-output. Ganito yan, oh. The do while loop is a variant of the while loop. The loop will execute the code block once, yan. Kung ano yung nandito, i-execute niya muna before niya i-check yung condition ng while loop natin if it's true. Pag naging true yung condition natin, then it will repeat the loop as long as the condition is true. So, check natin yung example. Ayan. So, let me try to code that one kasi hindi ko nagawa ng example kanina. Nantok din kasi ako kanina pagdating ko. So, now. This is our code. Same din naman siya kanina. So, yung while natin kanina, yan. Yung while natin, kaso lang yung kanina yung while natin is less than or equal to 5. Pwede rin naman,
Pero ito, we will just try this one muna. Is less than 5. So from here, so since ang condition ng dual natin, i-print down niya muna kung ano yung nandito sa loob ng ating dual loop before it will gonna check the condition. Ayan. So from here, halimbawa I'll be inputting I as 0. Try natin si 0. So check ko dito from do. Of course, since yung condition natin kanina ipiprint niya muna, pagka-print ko ng do, ayan, pagka-print ko ng 0, automatic ipiprint niya agad yung 0. From 0, mag-a-add na agad siya ng isa, so magiging 1 na yan. So, i-check na niya dito sa condition natin. Si 1 ba is less than 5, ayan. So, since the condition is still true, saka siya iikot, babalik siya kay do natin. So pagka dating niya dito, since si I natin is naging 1, ipiprint niya na agad si 1 natin. Mag-a-add na siya agad dito ng isa, so si I natin magiging 2 na dito sa 1 natin. So since it's still true, ipiprint niya agad si 2 natin, mag-a-add ulit siya dito ng isa, magiging 3 siya. So check niya ulit yung condition sa while. Since it's still true, mag-iikot ulit siya sa ating do. Magiging 3 na yan. Mag-a-add siya dito ng isa. So, magiging 4 na siya. So, it's while 4 is less than 5. Still true, kaya i-output niya si 4 natin dyan. And then, mag-a-add siya ng isa, magiging 5. Pagdating ng while loop natin, is 5 less than 5. False na yan. Kasi wala tayong nilagay na equal sign eh. Kung naglagay tayo ng equal sign, ipiprint pa niya si 5 natin. But since wala naman tayong nilagay na equal sign, mag-i-stop na siya kay 4. So, ang output nito is 0, 1, 2, 3, 4. Let's try to run this one. Control S and then run. Yan. So, try natin mag-enter ng 0. So, the output will be from 0, 1, 2, 3, 4 only. Nakuha yung do while loop natin. Nakuha ninyo? Yes. Okay. Meron ding instances na ganito. Okay. May instance na ganito. What if I'll be putting number 6? What will be the output? Tingin ninyo, what will be the output if I'm going to input number 6? Wala, hindi nyo na-gets yung ano natin, yung while loop natin. Yung while loop natin, pag simple while lang, pag naging false na yung condition, wala na siyang i-output kahit ano. Ang dual loop meron at meron pa rin po siyang i-output. Kasi nga dito sa ating dual loop, nag-enter tayo dyan ng 6. So automatic, ipiprint niya agad dyan si 6. Pagka-print niya kay 6, mag-add siya ng isa, magiging 7 siya. Pagdating dito sa ating while, magiging false siya. Kaya hindi na niya i-output si 7. Ang i-output niya lang is yung nandito sa ating do na nilagay natin na value ng i. So if I'm going to enter this one, automatic ang i-output niya lang is si 6. Nakuha? Naintindihan? Hanap ko nga ako ng example ng dual. Hindi kasi ako nakaready kay dual. Saan kaya ako mag-aala? Wala kasi yung mga wonders ko eh. Naintindihan sa part na yan? Or hindi? Yung dual. Hindi ko kasi nakakano kanina. Gitin nga natin, control A ko nga, control C. Buha nga ako ng new. Control Z. Para may difference sila ni ano, pangalanan ko to ng ano, ng do while.
So this will be the do while. And then, yung repetition kanina, balik natin. So, sa while looping niya. Then tingnan ninyo yung pagkakaiba. This is our while loop kanina. Ayan. Sa while loop natin, it will check the condition from here muna. Pag chinek niya yung condition, pag naging true siya, saka lang siya mag-print out at saka lang siya mag-increment. Pero pagdating ng do while loop natin, sa do while loop natin, kung ano yung in-input ng ating user, ipiprint na niya agad-agad without even checking kung true ba siya or false. Hindi muna niya i-check. Ipiprint niya muna, pagka-print niya, saka siya mag-a-add, saka niya i-check yung condition. Naintindihan niyo yung pagkakaiba ng while saka ng do? While, it should always be true to meet the condition, to meet kung ano man yung nandito sa loob ng ating block of code. Pag naging true na dito sa ating parenthesis, yan, pag naging true siya, saka niya lang i-output, and then saka lang siya mag-i-increment. Pero, pagdating ng do while loop natin, ipiprint na niya muna agad yung in-input natin, and then it will be incremented to 1. Pagka-increment niya ng 1, saka lang siya magiging, kung ano yung value ng na-increment dyan, yun naman ay magiging value ng i. Then it will check the condition. If the condition is still true, it will do the looping. Ipiprint niya agad dyan, then mag-add ulit siya. Pero once the condition here is already false, kung ano yung nandito na na-print out niya dyan, is yun na lang yung i-output. Nakuha, naintindihan? Yes, ma'am. So that's the difference with between the do and then the while loop. So last muna tayo. Meron pa kasi tayong for loop. Yung Java for loop naman, it's just the same, parang same lang siya ng while loop. Just that, yung mga condition natin o yung mga statement na nandun sa block of code natin is pinagsama-sama siya inside the parenthesis. So, this is the syntax. Statement 1, statement 2, and then statement 3. And then, dito naman na yung code block to be executed. Paano yan ginagawa? Okay. Yung statement 1 is executed one time before the execution of the code block. Yung statement 2 defines the condition for executing the code block. Statement 3 is executed every time after the code block has been executed. So, ganito yung itsura niya. So, nasan yung J-grass natin? Para itabi ko. Sabi ko siya doon sa ating while loop. Saan si while loop? So, yung pinagkaiba ng ating for loop tsaka ng while loop, yung int natin, di ba naglagay tayo dyan ng value? Yan, nasa taas. This will be placed inside our for loop. Sa statement niya. Dito siya papasok. And then, yung nandito sa loob ng while loop natin, na condition natin, or yung expression natin, it will go here. And then, yung increment natin, it will go here. So, pagka input natin, halimbawa, I put a value, papalitan ko yung value ni i ng 1. So, ang magiging value na ng ating i, it will be 1. It will test. I-test na niya. Si 1 ba is less than 5. Since it's still true, mag-a-add siya dito ng 1. Pagka-add niya ng 1, ipiprint na niya. So, babalik ulit siya sa ating for loop. So, pag naging, siyempre yung 1 natin naging 2 na, di ba? So, si 2, i-check niya kung yung condition pag true. Pag true pa rin yung condition natin, babalik siya sa ating increment, magiging 3 na siya. So, ipiprint na niya dito yung 3. So, the value of i will become 3. So, it will tell is 3 less than 5.
Since it's still true, it will be incremented into 1. It will become 4. It will print out 4. So the value of I here will become 4. So it will test the conditions. If 4 less than 5, still true, magiging increment siya ng 5. So it will print 5. So the value of I will become 5. So 5, is it 5 less than 5? So since it is already false, nag-stop na yung ating looping hanggang sa 5 lang. Kasi hanggang 5 lang po yung nilagay natin dito. So pwede rin, at dito kasi gumagana po. Ilang looping ba? Kung halimbawa yung looping mo is hanggang 100 or 1,000, you put here kung ano yung tinitest mo dito sa condition na to. This one is for the assignment. This one is for the condition. This one is to increment. So whatever you incremented here, as long as it is true, ibiprint naman na niya dito. Naintindihan dito sa for loop? Okay, let's try to code this one para mas maintindihan. Ito na lang, i-hide ko muna. Mag-create ulit ako ng new para kompleto tayo. Gusto na yung repetition. Control A, Control C, then Control V. Then I will be naming this one as for loop. And then, yung while natin magiging 4. And then, kukunin ko, ito na lang. So, control V ko muna. Yung kanina, ito yan, di ba? So, yung while natin, it will become 4. Hilahin natin yung ating nilagay na value sa taas. Ilagay natin inside our for looping. So, magkakaroon siya ng semicolon. And then, kukunin natin yung increment natin sa baba. Then, it will go here. Ayan. So, the same lang siya, oh. The same lang siya. Diba? So, in between nila is merong semicolon. Ayan, may semicolon yan, may semicolon yan. Pero, of course, wala lang semicolon dun sa end. So, let's try. Test natin yung condition natin. Okay, control S. Save. And then I will run this one. Int I, wait lang. Magiging int I yan. Control S. I na lang siya. Okay. So enter a number. Yung ginawa nating example kanina is 5. So let's try 5 again. So pag enter ko ng 5, ayan. 10 pala to. Wait lang, balik natin yung 5. Control S. So ito yung example natin. Ano ba yung kanina? 0 ba yung start ko kanina? Oh, yeah, 0. Let's try 0. So this will be the output. Pag enter ko ng 0, so the value of I is 0. So 0 is less than or equal to 5. Tanggalin ko nga din yung equal para makita nyo. Balikan natin. Nawala siyang equal sign. So maglalagay ako ng 0. Then enter. Ang sagot niyan is 0, 0, 1, 2, 3, 4 lang. Hanggang 4 lang siya. Bakit? Yan. So let's try to read the code. So the value of I is 0. So 0 is less than 5. Still true. So mag-i-increment ako dito. So 0 plus 1 is equal to 1. So automatic, i-output ko. Yan, na-output ko na siya. And then next, titest na naman niya yan. Nakapag-increment na tayo, magiging 1 na siya. Pagka-test niya, mag-add na naman siya ng isa. As long as it met the condition, paikot-ikot lang siya. Pero once na naging 5 na ito,
itong 5 na yan, diba, 4 na yan, diba, 4. So, magiging value niya yan. So, pagdating dito yung 4 natin, pines niya, nag-plus 1 na siya, magiging 5 na dapat siya. So, pagka-print niya dapat ng 5, hindi na niya siya ipiprint kasi false na yung condition natin dito sa for looping natin. So, magiging 4 lang siya since ginamit natin is less than only. Pero pag in-insertan natin yan ng equal sign, ipiprint niya yan until 0 to 5. Nakuha? Naintindihan sa part ng for looping, may pagkakahawig ang for looping tsaka ng ano, ng while looping. Kumbaga is, dinis-arrange siya lang, tinanggal niya lang yung mga nandun sa labas, and then nilagay niya lang lahat-lahat doon sa loob ng ating parenthesis. Did you understand that one, class? And I think it's time. My God, ang bilis ng oras. Ayan, ang bilis ng oras. Ulitin na lang natin, mag-recap na lang ulit tayo next week for this looping, kasi alam ko medyo tricky talaga yung looping, kasi even ako nung pinag-aaralan ko to is medyo nahilo din ako. So kailangan talaga is ipaunawa ng maayos kung paano talaga gumagana ang looping, kasi medyo tricky talaga siya. Hindi siya, kasi lalo pag code snippets na yung pinagawa ng teacher, naglagay lang siya ng mga codes, pabasahin mo lang without coding talaga, hindi mo siya pa gagamitin sa desktop or sa cellphone, yung ikaw lang talaga magbabasa, is napakahirap talagang intindihin pag hindi mo alam yung cycle kung paano gumagana. And I think we will be continuing again next week. May klase ba kayo for your next subject? Da klase yo or a one? Kasi may 4-ish pa tayo. Pero sige, wag na muna natin ito ngayon. Para tapusin niyo na muna yung ano, yung performance task ninyo before ko kayo ulit bigyan ng activity para hindi crowded. Okay. So, do you have any question, class, for the topic? Class? Hello? Naririnig niyo ba ako? Wala na yata ang student. Wala nang question? Okay, pag wala nang question, ayan. Walang mag-open ng cam. Ayaw nyo bang mag-open ng cam ninyo for documentation ni ma'am? Ayaw nyo? Nagrigat nga ako, unti. Grade 10, handa kayo tag-open cam. Mag-open cam na kayo. Malapit na nga, graduate na nga kayo eh. Sige na, for documentation ko. Pa-open cam na. Ayan. Basta kumakina na yun every time na we end the discussion. Okay. I'll be sending naman the code. Ipo-post ko siya sa Facebook group page natin. Ayan. Smile! Ayan. Tumuha ka to? Tagal nyo hindi nagkita, no? Ayan. Thank you, class! Thank you for attending. Pag gusto niyo pumunta ng school anytime, just come here, okay? Bye, ma'am. Bye, ma'am. Bye, ma'am. Okay. Punta kayo dito sa school. Bye, ma'am. Comply. Bye. Thank you.